Hi, hello guys, welcome back to our channel. This is day 2. It's time for me to go to Bora na with my group friends. May kami to event dito sa Boracay. And ilis naman ko It's time to go na. And goodbye to my wife. Bye-bye. Hindi tagong show. Oh boy. Guys, sa wala pa na-subscribe sa aming channel, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin ng mga videos. See you sa Old Capitol. Right, let's go. Ari ko di subong na sa may Capitol. Dili kami ma-meet up sa akong mga grupo. Nga isa ka member di si Nasty D. Una pa sa Hi. So bali, ari kami din nga duwa. Basta mga tigulang, kuro mo gyud man na no, kauna gid sa tanan sa kabataan. Amo na nga permi kami pangtual nga duwa ni Kois. Pero ako, siyempre, kapag yung cutter ko, di okay, possible lang ka rumamong, ito lang ka rumamong sa kong kuko, kauluya, ha? Mag-skip na bala dyan. Yes. Ano ko na sa Department of Tourism, kay i-ask ko sila kung saan kami maghihintay. Magkata ko sa office ang Department of Tourism, kay I ask si guard, muna na. Sige, labas muna kami. Sir, thank you. Madam. Ay taon tang isa ka member. Ada di goro. Oh. Yes, kita ko na siya. Si Mr. Parana, Ninong ko na siya sa kasal ninong. Isa sa DOT Gaulat. Hi, what's up sa vlog? Yeah. Si Mr. Parana, ninong ko na, ninong. Yeah. So mo-transfer kami sa sunod sa inside DOT office. Okay, let's go. Kumusta ito ninong? Excited ka na for our show? Oh, ma-relax na nagkaroon sa biyahe kaya para sa buwas at Builo tagamay. Wala pa sila. Tatlo pa lang kami. Few moments later. Nagabot ng isa pag-8 member, si Zosos M. Dito po kami ngayon sa DOT na office, malapit po dito sa Iloilo. Wait a minute. Who are you? Yo, what up? Hey yo, what's up? Ready na ka mo para sa show? Hey, Boracay. Here we go. We're going there. Yo, what's up? My jam is in the building together with DJ Kliff is in the house. Yo, what up? Yo. What up? Ready na ta? Ready na. Upag kami sa seat. On behalf sa group Boss Tank, thank you sa opportunity na ma-spread namon ng music namon again after the pandemic. Is very very excited din kami. We have former and new members. This is Crimson. This is Nasty D, magulang ni Omar, and this is Nonon. Hello. The rest kilala.
Update guys, update. Wala pa. Basta ka na. Kaya pa. Ayos. A few inches later. Stop over lang. Nag-break lang kami, nag-break. Three hours later. Tabi. Yes. Ito. Yes, we're here. Doon sa likod ang mga gamit. Alright. Thank you. Sir, thank you, sir. Thank you. Magaling yung mga box card tsaka mga ID need. May free nga drinks sila sa hotel. Nice. Thank you. Ano yung hotel na mo, no? Lawan to be. Orange. Nami lang serve.